Inday. Bagong gising mga Inday. Kakatamad, malamig. Si Dudong Gamay, bagong gising. Sabi, say hi. Hi. Flying kiss. Nag-exercise sila ng mga estudyante niya, mga Inday. Viva Staxter! Poof! Shut, shut! Is that exercise, love? More moments later. Hello guys! We're playing football! Sama football! Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your So, ayan, it's your Inday Val again. Ayun yung dalawa, naglalagay ng pagkain ng mga ibon. And ako, maglalagay lang ako ng sweater. Tsaka magpapantalon ako kasi nakikipag, si Dudong, lalakad daw kami sa labas. And, tingnan nyo yung mga, kasi today, namin na hindi namin bubuksan yung TV. Kasi palagi na lang YouTube si Savi. So, hindi na siya kumbaga, nakatuon na lang yung mata niya sa TV. So, sabi namin, i-ano muna natin to. Kaya lang, yung naka-diferensya is talagang wala kang ibang magagawa kasi gusto niya talaga play. So, since si Wibe, tapos na yung yung klase niya. So, ngayon, nakikipaglakad siya. So, ako medyo walang pahinga kasi, si Savi, hindi nagpapahinga. Tapos, ito pa yung mga niya, oh. So, inilagay lang namin dyan, di namin tinanggal para mamaya pagbalik makikipaglaro uli siya. Close muna natin ito. And akyat lang ako sandali mga Inday kasi malamig sa labas. Kita nyo naman nung isang araw nag-snow. So kailangan kong magpantalon syempre and kailangan kong maglagay ng sweater before ako maglagay ng makapal na jacket. Medyo ayan, nagtupi kasi ako. So, ayan, nalang muna kayo. And, ayan, see you later. Soon after. Wow! So, ayan mga Inday. Walking lang sa paligid. Papa! Come here. So, ito pantulak. Pag nahirapan na siya mamaya maglakad. Kasi walang pedal yung yung bike niya. So, yun pa yung isang plan namin bilhin. Isang plan namin bilhin yung may pedal.
Ow! Ikaw ah. Kinikiliti niya ako. Kiliti daw. Hello! Parang ano lang. Pop, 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 pop. Ayan, while nagwo-walking kami, nagdi-discuss kami about sa... See it later. You will not see it. You see the sign? Yes, trucks lava. There, on the right. Love, I cannot see. Wala akong lens, mga inday, nakalimutan ko. So, ayan, nagdi-discuss kami ng mga napag-aaralan ko sa theory ko sa driving. Kasi nga malapit ang exam ko. So, ayan, kung may nakikita akong sign, ayan, inaano ko kung ano yun. So, base sa napag-aralan ko, tapos siya naman yung nagko-confirm if true or not yung pagkakaintindi ko sa nabasa ko. Ayan na. Kinakarir na yung pag-aaral kasi wala na akong, kumbaga wala akong rason kasi wala na akong work, diba? Naku, kailangan makalusot tayo nito. Pero sabi naman ni Dudong, so hindi naman, kumbaga, may mga Dutch nga na hindi nakukuha nila in one take. So, tingnan natin, subukan lang natin mga inday. More moments later. Sleeping time ni Savi, mga inday. So, kakarating lang namin talaga. Ay. Ayan, at least nakakapag-refresh kami. Konting lakad. Kaya, tanggalin ko muna to. Mainit sa loob mga inday kasi sa heater. So, ayan. Tulog muna si Dudong, gamay. Tapos ako din. Tapos may lalakad kami mamaya kasi may bibilhin ako. Tsaka may ipipick up kami. Tapos ako din may bibilhin ako. Gagawa ako ng mamon. Mga inday, for the very first time magka-try si Inday. So, mag-grocery kami. Pero ililista ko na din yung mga kailangan kong ingredients para sa mamon. And, itatry natin yung bago naming bagong mixer. So, ayan. So, first natin na cake. Chiffon cake or mamon. Ay, sinamahan ko muna. Ayan, sa kaiiyak niya. Kasi inano diba ng papa niya pinapatulog. So, ayaw na matulog. So, sabi niya, mama daw. So, ayan, samahan muna natin. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Yeah, that is Savi and mama. So, nandito kami sa room niya. And, sinara ni Dudong yung bintana. Tingnan yung mga inday. So, ayan, may light lang ng konti. Nakasara siya para super dilim at matatulog siya. Hi, Papa. Love you lock sucks if you go down. Okay. Oh, yeah. Oh, yeah, the app. Ayan, inabot ni Papa yung app. George. Okay, walang pangalan. Unggoy lang daw. App kasi yung Dutch ng unggoy, mga inday. Ayan, say doy-doy na. Doy-doy. Ik ga slapen. A few moments later. Wow. Ik zag 2 beren broodje smeren. Oh, het was een wonder. Nee, zo is genoeg, Savi. Dat is genoeg. Klaar Voor papa na. nog eens zo. Zal papa snijden voor jou? Brood een beetje klein snijden. Lekker, hè? Lekker eten. Ja. Here, love of my life. Thank you, love my life. Kalood. Papaw? Wow! Groot de mond! He doesn't like? Wow! Later. Oh,
magandang hapon mga Inday. So, what is that? Banana? So, ayan na. May lakad ang family Ritzma. So, bibili ako ng ingredients mamaya ng pang mamon ko. And magugora na si Inday. Magbe-bake si Inday ng mamon. And at the same time, pupunta kami ngayon sa company ko. Ex-company pala. So, magsusuli ako ng uniform at ng ID. And, ayun, yung sapatos ko naiwan sa locker. So, kukunin ko muna yun. Lalagay ko dito sa plastic. Before, ayan. Before ko to isoli. Since nag-work daw sila at home, so, iwan ko lang naman to sa security guard. And, ayun. So, yun yung ganap. And after nun, balik uli kami. Maglalakad lang kami sandali. We're just gonna walk also here, ha? Walk. Ja, kun je verhalen? We hebben er al donker, denk ik zo. Yeah. Hindi namin alam if matutuloy yung walking namin kasi medyo mabilis na kasing dumilim. Kasi pag winter ganito, maagang dumilim. Tapos, din, matagal lumiwanag sa umaga. So, ganun. What? Have you seen it? Oh. Hi guys. Si Papa na lang. Hi guys. Suplado din. Lama, I have a question. Yes. Am I already annoying? Kasi mga Inday palagi kami magkasama, as in, kasi diba nag-line class lang siya. So we are always at home together. And am I not annoying? Well. Still? Yeah. Well, If you give me the opportunity, I can tell some. I have made some list. Yeah. Oh, I forgot. But there are 5 things I want to discuss with you. 1. 5 things? Annoying things. You ask me. Patay tayo nito. When you eat, many times you eat with your mouth open. 1. How will I eat then? When you sleep, you snore. It's not true, look. Number 3. It's not true. When you watch television, you eat out of your nose. 4. When you go to toilet, you don't flush. Kaloka to. 5. Hello, really? No. Grabe. 5. When you talk, no, I love you. You're never annoying. After mo sabihin sa kanila nakakaloka, baka sabihin nila totoo. Maybe they will think it's true. No, don't show. Kaloka to. Yes. Sorry, Papa, even thank you, yeah? And magpapaano muna kami mga Inday. Tutubil. What is that? There, Papa. After na yaw. Kaloka to. Parang palaging handa sa mga sasagutin niya. There's Papa. Twinkle, twinkle. Oh, bahay kubo. Bahay kubo. Wacht, zeg maar hi guys. Ja, kapot. Hi guys. Kumusta? Sabi, wat wil je, meisje of een jongetje? Zus? Wil je een zus? Meisje? Broer. Wala. Papa, wat wil je? As long as it's healthy. Wow, good answer, Papa. Malapit na kami sa work ko. Sa ex-work ko. Lekker?
So, ayan mga Inday. Talagang, ayan, hindi na ako connected. So, actually, last day ko ngayon, kasi naka-vacation ako 2 weeks. Ginamit ko yun yung parang vacation hour ko. So, ngayon yung pinaka-last ko talaga. Kaya, ayun, ngayon din namin sinoli yung uniform ko. Tsaka yung bike ko kasi naiwan. So, kaya ayan, may hila-hila kami. So, nilagay ni Dudong yung bike. And, ayan, dumilim. Nasa ilalim kami ng ano. Laten we naar huis Bridge. meteen of doen we nog 10 minuten lopen? Alin, 10 minuten? Ja, dat weet je. Maybe we go first, we bring this one and then we walk on this road. Nee? Ja, maar dat donker. Okay, nakikipag, it's fine. Wel. Yeah. Nakikipag siya mga Inday. Walking daw kami sandali. Pero, ayan, so before namin i-end yung vlog namin for today, magsha-shoutout kami sandali. Shoutout to Mac Adventures Vlogs, to Lito Caleste Vega, to Sis Glenda Pura, Pinay Dutch Channel, Gigi and Laika Vlogs. Ayan, nag-vlog din siya. Pati si Pinay Dutch Channel nag-vlog. So, ayan, shoutout sa inyo. Si Yune Condes, ayan, bago naming subscriber. Shoutout sa iyo si Manang Abel, bagong vlogger. Ayan, vlogger na Inday. Manang. Nathan Katams. Oy, si Jennifer Fernandez to. Sis, ingat-ingat. So, kaya pala, ibang account yung gamit niya kasi na-accident siya sa motor. I hope okay ka lang, sis. Sheila's Vlog, Cherry de los Santos Marfe, Melissa Trillanes, Trillana, sorry. Tita Emmy Saltaren, shout out. Juvie Atilio, Fe Heraraman, Eva Ajero, Melissa de Dios, Cincueta, Loida Santos Patino, shout out sis. Marilyn Villanueva, Miriam Kala, Tim Lashe, Dangsky, Libby Tutor, Imity. Hindi ko alam saan kami mag-walking, naghahanap lang siya. Yan Chua, shout out. Norma Hernandez, shout out. Alicia Branya, shout out. Some more shout out. Suplot. Shout out. Eye Control, shout out. Joe Atencio, Rowena Gador, Castillo Betty, Princessa Feng, Rena May Castronevo, Jocelyn Juanito, Evelyn Gomez, Mele Gonzalo, Cremelin Gonzaga. Si Cremelin, si Crema Enriquez. Tama ba, sis? And last but not the least, sis Lorna Mon. So, ayan, dito na kami, malapit na kami sa paroroonan. So, ayun mga Inday, that's all for today. So, hindi na ako mag-video ng mga walking namin kasi palagi naman nakikita yung mga, yung view. So, thank you for watching our vlogs. And sana hindi kayo magsawa ng paulit-ulit na panonood ng vlogs namin. Till next time! Bye-bye!